Welcome to Philippine Art Cooking Time. Nandito naman tayo guys para magluto ng isa pang pangkabuhayan. Ang tawag doon ay ang paggawa ng jelly flan. Sa dulo ng ating video, nandun din ang ating costi para malaman nyo kung magkano ang ating kikitain. So tara na guys, luto na tayo. So ito lang guys ang ating ingredients. Ang jelly powder, 4 itlog, condensed milk, at saka water. So tara guys, simulan na natin ang paggawa ng. So guys, ito na ang ating caramelized sugar. Naglagay ako ng 2 tablespoons na sugar. Okay. So guys, mag-prepare lang kayo ng 6 na lanera para sa ating jelly flan. So yun guys, caramelize natin. So ito guys, unahin muna natin yung isang mixture natin. So 4 na itlog to ang aking pre-prepare. Ayan. Guys, okay na yung 4 na itlog. Ngayon, isusunod natin yung condensed milk. Ayan. Ang ginamit kong condensed milk ay itong brand na to dahil ito yung nakakamura sa atin. Ayan, mura lang siyang bilhin. Tapos pag okay na ang condensed milk, kunin natin ang wire whisk, halu-haluin natin mabuti. Ayan. Na. So guys, strain natin muna para matanggal yung mga ayan. So yun guys, dito tayo sa next mixture natin. Sa casserole, ilagay natin yung 4 na cup na water. 4 cups of water. And then, lagay natin yung ating gulaman. Guys, tandaan nyo na unflavored siya.
Then mix natin. Yan, luto natin guys. Okay na. So yun na guys, so ito na yung lahat ng mga gelatin natin. So pakulo na natin guys. Pag kumulo na yan, sabihin okay na siya. So yun na guys, pakulo na. So lagay na rin sa medium heat. Sabihin okay na to. Ilagay natin yung mixture. Ang dami natin. So na guys, lagyan na natin. So guys, gumamit tayo ng iba pang lanera na pwede pang paglagyan. So pwede kayo maging creative sa paglalagyan, maging mga kulay. Pwede nagdagan pa ng ibang mga ingredients para mas masarap ang inyong cherry flan. So, lipat natin guys sa lagayan ng styro. Pwede kayo gumamit ng ibang lagayan kung gusto nyo. Yung microwavable na tinatawag. Pero ito, kinuha ko dyan, mas mura siya. Tignan nyo guys, oh. Normal lang yung ganito itsura nyo. Ayan guys, tapos na rin naluto. Ngayon, dito tayo sa costing. Ang gulaman naghalaga ng 25 pesos. Ang condensed milk, 33 pesos. Yung apat na itlog, sa isa, 24 pesos. Ang styro, 150, hanin, so 9 pesos na yan. Tapos yung sugar na 1/2 cup, 7 pesos. Tapos yung gas, 15 pesos. So ang total na nagamit natin ay 113 pesos lamang. Tingnan mo, 113 divided by 6. So, 18 pesos or 19 pesos ang inyong nagastos. So, pwede mo siya ibenta ng 35 pesos o 30 pesos. Kapag binenta mo yun ng 35 pesos, may income kang 16 pesos. Tapos,
Yung 16 pesos, multiply mo natin ng 6 na nagawa mo, ang total na kita mo ay 96 pesos. Thank you guys for watching. Don't forget to subscribe with my channel, Filipino Icor Cooking Time, and don't forget to hit the bell. Have a good day.